So ayun po what's up sa inyo mga kamoto. It's your boy Joseph from Gear Moto at ngayon nga is magpapa-second change oil na si Blacky. By the way, shoutout nga pala sa mga kamoto gang dyan. Bali ngayon pupunta tayo ng Lingayen para magpa-change oil. So ayan, tara na, medyo hapon na kasi. Welcome to Gear Moto. Please like and subscribe. Ngayon guys, 1,553 kilometers na yung odometer natin. So kailangan na natin magpa-second change oil. Pa-change oil ko muna to bago ko i-top speed. After ng video na to siguro, ang next video ko is ano yung top speed ni Blacky na. So for now, punta muna tayong Lingayen para magpa-change oil. A few moments later. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 won't you let the light shine through. In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. So guys, bali ang binayaran pala natin sa sa Yamaha is 315
pesos lang. Yung binayaran lang is yung ano, Yamadu. For ano, yung service niya, free nga siya, yung free. So, hindi nyo kailangan magbayad. So, nagbigay lang ako ng tip sa nag-change oil. Siya rin yung nag-change oil sa ano eh. Siya rin yung nag-change oil nung una. Shout out sa'yo, kuya. Hello there. So, ayun, malapit na nga tayo sa ano, papakarwasyan yung sasakyan. So, try natin, no, kung nagkakarwash sila ng motor. Karwash ng motor. Try lang natin. Kasi sabi ko nga sa inyo noon, hindi ako ano, mahilig paligo ng ano, sasakyan. Kumbaga ano lang ako, punas-punas lang ako eh. First ano, motor wash ni Blacky, no? So try natin kung ano, pag uma-accept ba sila ng motor. Ito yan. So PDC's car wash. Oh, nagpapa-car wash, no? Oh no! Hindi ko lang alam kung ano kayo ng motor yun? Motor? Okay lang? Okay lang. Tanggalin ko lang yan. Ito. A few moments later. So yun guys, no, hindi ko na car wash yung motor. Kasi maraming customer. So nagantay ako hanggang alas 5 pero talagang di kaya. Bukas na lang. One eternity later. So ano, galing na pala kami sa simbahan at ngayon ay medyo ano, umaaraw pero umuulan. Umuulan. So ano no, yung first attempt natin na motor wash hindi natuloy kasi may trabaho na ako ng 6. Marami pa silang customer nun. So ngayon, try natin ulit na pa-motor wash. So ngayon, yung si Blacky, nandun siya sa labas. Kagagaling nga lang namin ng simbahan. So iniwan ko siya sa labas. Ngayon biglang umulan. Pero okay lang kasi motor wash ko naman siya ngayon. Paano masabi? After ko magpa-motor wash, bali top speed na rin ako ngayon kung papalarin. Kasi kung dire-diretso yung ulan, siguro abort na naman yung top speed natin. Siyempre madalas yung daan, no? So ngayon, hintayin lang natin na tumigil yung ulan. Tapos papaliguan na natin si Blacky. So yun, kita-kits na mamaya. Basang-basa sa ulan. Ayun o. Mabasa ba yung power outlet nito? Yan, medyo nababasa yung power outlet niya pero may takip naman yan. Ayun o. May takip naman siya. Yun. Kaya okay lang mabasa.